malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay. Probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas kaaro tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kapusan. SPM Mabilabi Life, iago na Biyernes, Pangasinan, Dagupan. Hanggaman untan lay terter na oran ni Edsaren Kaplusan, panitatagin na danom lapod sayay high tide. Wadjala, so Saray Balitan Matua. Sa ikabusol na Saray MBTF, managbalitay tila tan fake news. SBM, Saray Balitan Matua yon sa sabit kasiksikanan nyo Lunes hanggang Biyernes. Kaya rin na sa iliknay balay ng kapaborito RJ Jimenez. SBM, Saray Balitan Matua ya ipasabi na sa ilawas yon kaaro kapaborito yo JCB, Joseph Kanilang Bakani. Kantabay Ted Sain Agaw lan na Biyernes agagik pet sa 14 bulan Agosto taon 2026 at 2026. Ang gapiorom noag si Mr. END Engineer Nixon Dakal. Ne danom ni Saray Kaliber-liber ag kayo basta-basta on tatatsawa naman bilang at aga napukpukan, inom kayo na doxycycline. Dakdak so doxycycline media at istasyon. Laki labat la dyan mikero Tapian na protektaan nyo tayo laman nyo naman bilang ta agyo napukpukan so samay untaksaw at danom. Panidjad Saray Balita tayo at sayan agaw at ating tanagagi kasay agaw na Biyernes at patuloy pa rin po ang epekto ng habagat. Ilan pa rin sa mga lugar sa ating bansa ang nagsuspende ng klase ngayong Biyernes dahil sa masamang panahon. May mga naunang suspension din ng government work at klase dahil sa tuloy-tuloy na malakas na pag-ulan. Duay simbalay ang kapiurong dari agugaw Jadsari aron niran balita tayo sa kabasan na tatin talagagik na Biyernes, mabagal daw ang paglago ng ekonomiya ng Pilipinas. Isa sa pinakamalaking economic stories ngayon, 2.3% lamang ang paglago ng Philippine economy sa second quarter ng 2026. Pinakamabagal na quarterly growth mula 2021. Ang first half growth ay 2.6%, mas mababa sa target ng pamahalaan.
7.2 trillion pesos national budget proposal para sa 2027. Ito po minungkahi ni Pangulong BBM Ferdinand Marcos Jr. na 7.2 trillion pesos na 2027 national budget. Humigit kumulang 6% na mas mataas kaysa sa kasalukuyang taon. At layunin daw nitong suportahan ang economic recovery ng Pilipinas. Samantala, pahayag ng Department of Foreign Affairs, inaalam ang ulat tungkol sa mahigit 100 Pilipinong naaresto sa China. Ay akinay. Patuloy na bine-verify ng Department of Foreign Affairs ang ulat tungkol sa mahigit 100 Pilipinong naiulat na naaresto sa China. Hindi na rin po sinabi kung di pa sinasabi kung ano ang dahilan at rason bakit sila'y inaresto. Sa ibang bansa naman, patuloy pa rin po ang tensyon sa Strait of Hormuz at posibleng magkaroon ulit ng malaking epekto sa presyo ng langis. Ayon sa balita, dahil bumaba ng malaki ang shipping traffic sa Strait of Hormuz, nagbabala ang International Energy Agency na maaaring umabot sa 4.3 million pesos o 4.3 million barrels per day ang pagbaba ng global oil supply ngayong taon kung magpapatuloy ang problema. Ang bagay na ito ay mahalaga po sa ating bansa dahil maaaring makaapekto na naman sa presyo ng diesel, gasolina, transportasyon at pagkain. Natagila lamat, subalita tayo at atong tanagagik ha. Natandyad syudad tayong dagupan, wala may anong nang tayo binisita da iraraman so samay dike watan niya impalagay at party na Bakayaw Sur. Say problema balat gano wala laratan niya diki akin balat ta binabaha pa rin po tayo. Iyon ang napakalaking tanong nata na tatong tanagagik ta. Ang tatimat so amay markarkapan na sa walay diki at sari ilog because that will unang-una sa lahat that will protect the tambib na sa may ilog. Secondly, no unyaran unlupaso unlarag so danom at ilog lapot sa ipanaw na mamauran at walay makabara at saratan na danom ya unloob at sari barbarangay agauntan ninang nanyo may gawad Cavite arami residente di man nangawaran na pulaing tapinjaruntan at taglaran na apektuan na sa idulap na unyaran panaon anti ginawa da nagkaroon po sila gumawa po sila ng DIY sinarhan po nila yung kanilang gate na hindi mapapasukan ng tubig. And very effective. Very effective po sa kanila doon sa Cavite. And dito mismo sa ating sa lungsod ng Dagupan, ang Villaflor Hospital, ganun din po ang ginawa po nila. Sinarhan po nila yung tubig baha. Kaya yung kanilang hospital, sa loob ng kanilang hospital, kahit bahang-baha na ho yung daan ng Mayumbo, hindi po sila binabaha. So, ibig sabihin lang po yan mga kapaborito, may solusyon. May solusyon. Pwede pala tayong hindi mabaha without necessarily elevating the roads. Ito po'y walang kulay politika or paninisi. What we are advocating here is kung paano natin mariresolve ang baha na lagi na lang nakakaapekto sa atin, sa mga negosyante, sa taong bayan. And this has been bothering us and affecting us ilang taon na po. Kanyan, wala man so pawilan tilamot, iman so 142-page flood mitigation report ng Flood Mitigation Commission niya binuo ng Saman anong panahon ng dating Mayor Mark Brian Lim. Diman at sama niya recommendation sa tatong tanagagik, makikita natin na hindi sapat na gawing pangunahing solusyon lamang ang road elevation. May recommendation, pwede yung road elevation.
Pero hindi po yun sapat ang sinasabi ng report ng Flood Mitigation Commission. Mas makatwirang subukan at i-update ang komprehensibong approach kasabay ng piling road elevation kung kinakailangan. Kasi batay sa pag-aaral ng naturang Flood Mitigation Commission, nagaunta na tatong tanagaging ito may silbi rin yung road elevation. Kaya nuwala ray pasyentin awitan dad ospital, nagkalalo ditan ad Region 1 Medical Center, ma-plus ya makadalan ire ambulansya, ya agira mapaga, ya untirik may luganan da, lapud at agisudanom because elevated na yung daan. Agontan, in fairness naman, may silbi ang road elevation, pero hindi nito inaalis ang tubig. So, nandyan pa rin yung tubig. Saan napupunta yung tubig? Sa mga mabababang lugar. So, napatunayang nakatulong ang ilang elevated roads sa mga pangunahing lansangan. Halimbawa na lang, ngayon hindi na gaanong binabaha ang ilang elevated portions ng Arellano Street, ng A.B. Fernandez Avenue, ng Emets del Pilar at Perez Boulevard. Ngunit may mga lugar pa ring binabaha lalo na kapag mataas ang tide o meron tayong high tide. So ang problema, kung itataas ang kalsada ng walang sapat na drainage, pumping at outlet, maaring mapunta lamang ang tubig sa mga mababang residential areas. Kaya sa recommendation nasa Flood Mitigation Commission or FMC, dapat tignan ang buong watershed at daloy ng tubig, hindi lamang ang taas ng kalsada. And I know yung LGU naman natin dito sa lungsod ng Dagupan, ayaw din niya na binabaha ang kanilang lungsod. Agaw tanatatong tanagagik. Yung nga lang, bakit hindi natin tignan yung komprehensibo at rekomendasyon ng FMC o ng Flood Mitigation Commission? Kasi kung inyong maalala mga kapaborito, noong 2019, ang mungkahi ng Flood Mitigation Commission is ito. Topographic survey, magkaroon tayo ng topographic survey at elevation map ng buong lungsod. Tingnan natin yung mga river, flood dikes at floodgates. Magkaroon tayo ng strategic pumping stations. Maglagay tayo ng strategic pumping stations sa mga strategic na lugar. Magkaroon tayo ng dredging ng mga ilog. Actually, matagal nang ongoing yung mga dredging po dyan sa kailugan natin sa Pantal. Pero, andyan pa rin yung problema natin sa baha. Hindi nyo ba nanonotice yun? At kailangan din natin yung mas maayos na drainage or sewerage system. So, ang sinasabi ng FMC, mahalaga ang topographic survey dahil kailangan malaman muna saan nanggagaling ang tubig, saan ito naiipon, saan dapat dumaloy, at saan ito maaaring ilabas pataboy, bago magdesisyon kung aling kalsada ang dapat itaas. Now in fairness, dun po sa 2026 plans ng lungsod naman, 2026 ngayon, kasama po ang river protection dikes, kung hindi po ako nagkakamali kasama po ang river protection dikes, pumping stations, flood control projects at drainage improvements at dapat hindi road elevation lamang. So ang pinakamagandang gawin siguro ay dapat daw maging hindi yung road elevation versus flood mitigation commission. Hindi dapat naglalaban ang ibig sabihin. Dapat nagsasama, nagko-cooperate at nagkakaroon ng sharing of ideas. Agontan, sa ikondalante at ating tanagagik, mas maganda road elevation plus pumping stations plus dredging plus creek rehabilitation plus dikes or floodgates plus malaking drainage system plus catch basins or water storage gaya ng ginawa ng St. John Cathedral, kanya ng New
ang gano alarumladitan at Bonifacio Street sa St. John Cathedral amagamaga. Aliwan siya ng saman, yan unyaran panaon, aluuban natan so simbaan, agauntan. So, kailangan, meron din po tayo nito. Kaya lang, simple, titignan natin ang lungsod na Dagupan, are we capable to host a catch basin water storage? Meron. Isa sa mga recommendation ng FMC, Aratay Pukok, they serve as catch basin. Kaya nun saman, sa key recommendation na sa FMC, no nangyari, i-preserve na lang natin yung mga pukok na yan because these are natural catch basins or water storage. Pwede. Plus, of course, regular maintenance na kahit hindi umuulan, kahit hindi tayo binabaha, nandyan yung regular maintenance na nililinisan natin yung mga outlets, lalong-lalo na yung mga drainage system. At bago gumastos ng malaki, kung dalang tiyatatin tanagagik, dapat magkaroon ng independent engineering hydrologic study na sasagot sa isang napakahalagang tanong. Ano yung mga tanong? Kapag tinaasan ba natin ang kalsadang ito, saan eksaktong pupunta ang tubig? Yun ang mga tanong ha. Una, kapag tinaasan ba natin ang kalsadang ito, saan eksaktong pupunta ang tubig? Pangalawa, kung walang malinaw na sagot dyan, ay sa ikwanda tatang tanagagik delikado ang basta-bastang road elevation. Delikado ang basta-bastang road elevation. Pero siyempre, dahil 7 taon na po ang nakalipas nang ginawa po yung report ng Flood Mitigation Commission, 2019 pa po yun, itong 142-page report, siguro kailangan din nating i-update gamit ang 2026 flood data, bagong topographic survey, or climate sea level projections at computer flood modeling. Actually, noong June 2026, sinabi ng DPWH, kung hindi ako nagkakamali na bibilisan nito ang isang unfinished flood mitigation project sa Mayumbo kung saan matagal ng problema ang baha. Say problema balot, katulong kasi itan tani ang gadnatan sa parte na Mayumbo nalgap nin maong adala pagauntan. Pero ito yung mahalagang punto. Magkaiba ang layunin ng dalawang approach. Ang road elevation ay pangunahing naglalayong panatilihing passable at mas mataas sa baha ang kalsada. At ang approach naman na inilatag ng FMC or Flood Mitigation Commission ay naglalayong kontrolin kung saan pupunta, gaano kabilis aalis, at gaano karaming tubig ang kayang tanggapin ng buong drainage or river system. Kaya isa sa mga recommendation actually ng FMC, pinakamahalagang rekomendasyon, nais ng Commission ng Comprehensive Topographic Map upang malaman ang elevation ng mga kalsada at lugar at ang natural na direksyon ng tubig. Kasi ang pagtataas ng isang kalsada ay maaring maging tama kung alam kung gaano kataas ang flood level at kung saan dadaloy ang tubig pagkatapos. Pero kung kalsada lamang ang itataas ng hindi isinaasalang-alang ang mga bahay at mabababang kalye sa paligid, maaari itong lumikha ng elevation barrier. Yan yung findings ng FMC. Ngayon, ang approach na nirekomenda nila, mas tama bilang unang hakbang. Dapat muna malaman ang buong elevation profile ng Dagupan bago magdesisyon kung aling kalsada ang itataas. Isa rin sa kanilang mga recommendation, yung pagkakaroon natin ng mga pumping stations.
Actually, may proposal na 7 pumping stations sa mga flood-prone areas at mga sump pits na may pumps sa ilang bahagi ng Pantal River. Kabilang sa mga lugar na tinukoy ang Rizal, Galban, Zamora Creek at Arellano Creek. Ito raw yung malaking pagkakaiba. Sa isang low-lying coastal city gaya ng Dagupan, may mga pagkakataong hindi sapat ang gravity drainage lalo na kapag mataas ang high tide. So kailangan ng mechanical pumping upang mailabas ang tubig. So kahit gaano kataas ang kalsada, Kwanda, hindi nito otomatikong ilalabas ang tubig sa mga mabababang komunidad. Ngayon, sa kasalukuyang programa, may road elevation na sinasabayan ng drainage improvements naman. No, ha? Halimbawa, ang 15 million na pesos na nasapos na dito sa PNR site or ginagawa pa ba ito? 15 million project sa PNR site Mayumbo noong 2025 ay parehong road racing at drainage improvement. So, ano yung ideal na recommendation ng FMC? Ang ideal na recommendation po nila is drainage, collection, pumping station, going to river, sea outlet. Hindi lamang taas kalsada, tapos magdudulot ng baha sa paligid. Nanunutan nyo at atang tanagagik, di ba, nanggawa na sa may hearing at sangguniang panlungsod ng Saman. At sa Kayat Saray naimbitahan naimbitahan po na magsalita po dyan at mag-share ng kanyang knowledge, simpre at abayag at serbisyo at DPWH at naging district engineer pa siya, si former 2nd District Pangasinan Engineering District Engineer tuling nga rin to yay. Si magano ta nununutan ko Rodolfo Dion. Gantan, tatang tanagagi. Ang tumiimbaga to ng engineer Rodolfo Dion na tumatak sa kaisipan ng bawat Dagupeño. This is tantamount to economic sabotage. And he was referring then at satay road elevation. Kasi sekunda tatang tanagagi ka, niya. Kung gusto nating maging objective at hindi political, ito po yung pinakamagandang tanong. Ipakita ninyo ang flood model bago at pagkatapos ng road elevation. No? Sa ating DPWH at saka sa ating LGU. Ipakita yung flood model bago at pagkatapos ng road elevation, ilang sentimetro ang ibinaba ng flood depth sa bawat barangay, saan napunta ang displaced water at ano ang flood level kapag high tide plus heavy rainfall. Kung mayroong engineering model at data na nagpapakitang bumaba ang flood depth at flood duration sa buong affected area, napakalakas ng justification ng road elevation. That is when you elevate the road. Kung ang ipinapakita lamang ay wala ng baha sa mataas na kalsada, gaya ng nakikita natin, kung ang pinapakita lamang ay wala ng baha sa mataas na kalsada, hindi po yun sapat na ebidensya na nalutas ang flooding problem ng Dagupan. So sa madaling salita, kung datatong tanagagik, ang road elevation ay maaring bahagi ng solusyon. Pero baka naman maisipan po ninyo na yung 2019 FMC approach ay mas malapit sa isang tunay na citywide flood management system. So ang pinakamainam, pagsamahin na lang po natin yung dalawa. Pwede ho ba yun? Ipiragtilara tayo ng tuman etay
kulor-kulor ditan niya pantutungtungan. Ngunit ang road elevation ay dapat maging resulta ng flood master plan, hindi kapalit ng flood master plan ng FMC. Agawan natatang tanagagik. Kasi nang nyo paso awawin na dagupan nata nagauntan nagkalalula dito na downtown area. Erep sa negosyo. Akin erep ang gapure tutu tadulap. Layari sa aramay walad konsignasyon, aramay manlalaki sira kwanto. Siyempre, walay mitindahan ta ang gapoy sira enda. Agira makapangano ang gapoy sira. Kaya sana pagsamahin na lang natin yung mga ideas. Baka sakali sa mga susunod na panahon, susunod na taon, na iagultimot sa siyudad na Dagupan. Kung kaya ng Marikina, tingnan nyo ang Marikina, hindi na ho nababaha ngayon. Nansaman dati-rati si Karim manunaan niya na dudulap ditan. At again so dulap ditan. Pero ngayon, hindi na po. Kasi maganda po yung ginawang project po doon. Patunay lamang na kung may ganitong sakuna na apektado po tayo, laging may paraan. Basta isipin na lang natin kapakanan ng taong bayan. Piragtila raratay nonto ka may personal iratan, agaon tanatatang tanagagik. Saragto, kasi kaskasin na rin totoo. Imagine, 2 weeks la, ang gapoy loob. Na-expose ni Rigugaw at unyaran may dalap agauntan. Baka pwede naman po na pagsamahin natin yung mga idea. Baka it will work sa lungsod ng Dagupan. SBM, saray balitan matwa, say kabusol na saray MBTF, managbalitay tilatan fake news, suntuloy kaya rin saren pakabatan pa imano, malalapunid saray manangan tabay. Ang puta-putang Iran balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Ang puta-putang Iran sunata. Dame un Hawak mo ang beat. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, #1.
Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1 MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan, E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado, Jalaban at paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palita na. Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed Balay, Probinsya, Bansa, Tanjat Intiron Mundo. SBM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say Lawas Karo, tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabusan. SBM SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Lumaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa. Tumindig ka bayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan. O bayan, kung sinilangan, hindi ka nag-iisa, hindi ka iiwanan, ika'y sasamahan magpakailanman. Mahal kita, o bayan, kung binmali hanggang sa dulo ng walang hanggan. SBM, Saray Balitan Matwa, sa ikabusol na Saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. Soon tutuloy at ating talagagik alas 9:37 la. Kalop kantabay ni Saylawas yon kaaro kapaborito yo JCB, Joseph Kanilang Bakani.
Hello, good morning kay Sir Maxi Solis, kay Sir Danny Caras na DWC Choice Enterprises, kay Brother Maning Binluan, dyan po sa Tony's Lumber, at siyempre kay Madam Jessa. Kay Sir Joel Simar, good morning. Sa mga single ladies ng Barangay Basing, siyempre kay Nana Bihing, nananyoy Nana Bihing, walalay nawat kun relief goods at sikato. Imagine, mabila-bilay, iran tilapia, mangkibwal, iran tilapia, plus wala ni kamatis ton sa kay plastik. Ay, age, bali-balin isigang. Thank you, Nana Bihing. Forever generous yan ay. Of course, Nana Conching, Nana Perla, aka Doktora, kay Kagawad Esperanza, kay Madam Emma Lipio. Madam Emma, ito dala mo may birthday gift. And hello, good morning kay Brother Manny. Ay ni walay reaction da dya tatang tanagagi ka. Walay interview da sikara sa imbaga to amay road elevation project at Hobilianos akatulong at church flood mitigation project. Kwanto? Actually, sa ginawa na sa simbaan, intagitura ramay amay gate, amay dalan na gate, inilibit dararaman tapyan jaruntan mansilbitan niya sara. Agaon loob so danom ngalngali kaampartula may katagin na sa may sula may tuman may anto may tawag dat saya ay kaamparto may katagin na sa may may dingding na sa may kin palibor na sa simbaan agaon tanatatin tanagagi ka inilibate da diman tapen agaon loob so danom katutan so very purpose to man kanyan, nunanang ninyo balot, walay lugar ditan, walay pumping station. So you see, important mat walay pumping station because yung pumping station, sapsapantoy danom itan, ipaway tod ilog. No kumunta adike, singa say proposal na sa FMC, no kumunta adike, so kaliber-liber na saray dagupan niya na dudalap yal, walay luluuban na danom, agaon tanataton tanagaging, isan nasasaraan tiratan iratay drainage system tayo, tapen aga na prevent yung loob iramay danom, agaon tanataton tanagaging kadunyaran panaon, no wala rata na pumping station, ipaway to natan may danom, makaiwas tayo, at sa tay kinataton tanagaging, agaon tan, delap. Reaction data nagratong tanagaging ka, the church flood control project will speak for itself. No flood water in the compound yet on her post. Walay, she still insists on elevating the road. My goodness. Listen to the pleas of the people who are suffering because of the sufferings of the people. Dapat bigyan nyo ng konsiderasyon. May the good Lord touch your brain and conscience. Kwantuin ang text at sikatayo. Sikatumat man so samay ay damot lang tiatateng tanagagi ka. Pantilatan ni ideas ira. Let's think of the welfare of the people. Not because somebody else suggested it. But baka it might work. Baka it might work. Pwede po ba? Para sa mga taong bayan. Sir, no August 18, 10 to 12 a.m. Sari taga Barangay Basing, naawat yulay birthday gift you, August 18 kuno. Next week itan, Tuesday. Ulatira tatin tanagagi kad Matuan Liknay bin Malay. Second portion na sa Saray Balitan Matwa, SBM. Antaya tatang tanagagik sa Ikwandalante
wala akatungtong kung tricycle driver karuman. Di tanay ken Caltex. Di man bin malay. Tanan paara pala dyan station karuman. Ayagi, nara may electric bike ko, glaunandar. Kanyan tinengteng mila. Pero kanya agak mula kalub karuman. Natan, akat lulugmin mod man manalagar, wala akatungtong kung tricycle driver. Antay kwanto siya. Angga po ni relief goods tayo, kalamur, kwanto? Ha? Ayagi, ilalo ang dalaman na yate relief goods. Ilalo ang dalate relief goods sa tatang tanagagik. Kanya sa ikwanda, kulang tulamay balbalag ya budget na bali na binmali. Angga po ni relief goods tayo, ikwanda. Ay nang nangyutan makakaimis ak labat. Kasi kung kumat, at nunod ko at tatang tanagagik ka. In fairness naman, sa LGU binmali, alagaran ni Amoso declaration na state of calamity manlapo at probinsya. Although sa ragmat na LGU binmalay, yaman deklara na state of calamity naman bilang malaknaban so epekto. Nasayay dala paguntan. Say alagaran tayo kasi wala kasi so ginawa damot yung assessment. At no kaunungan lay pagkakaapekto nasaray umbalay at binmalay. Natandengal ko, alagaran damat so report. Alagaran damat so report manlapod sa barangay. Sa ito po tayo, kapigan ni may sampot ya koordinasyon yun sa barangay. How many more days will it take you to gather all the data para makapagdesisyon ng LGU kung kinakailangan magdeklara ng state of calamity o hindi, kasi that will be the basis ng sa declaration. Nagaunta na tatantanagagik. Now, to put tayo, will the declaration solely depend sa number of evacuees sa mga multi-purpose evacuation center? Doon sa napakagandang multi-purpose evacuation center natin, di Tanad Balay. At sekunda, salamat at kinan former Mayor Sammy Rosario naman bilang tamandudang ira. Bumalik ka na. Si Katute Kulyaut da. Anunutan datan niya proyekto, yan na pagwali evacuation at sa Balay. Natan, sa itapot na sari tuto, kaunungan tala, so sari damages, iagamuran na balay, na binmalay, at sayan sagsagang. Tani, jatsari arum niya balay, jatsari arum niya LGUs, sa sari Facebook page da, na nang namuwatan si Mayor, si Ajad bali na mapandan, si Mayor Carl, mitutungtong, wala continuous coordination to at sari tuto di tanada munisipyo pantatarian daya so say dula paguntan untan matad jaay bali na Santa Barbara, Kalasyaw, very active iray social page da hatatong tanagagik wad man iray mayors da leaders da Kalamor una akto mismo. Pero si Kwanda, jabalot at bali na binmali, very silent Kwanda. Very silent, maroon doon. So sa may page da. By the way, sa mga biyahe po, nagkalalod sa undalan irad sa Dulap. Ay, nako, may good news po ako sa inyo. Meron po ba kayong GCash? Ito po ang good news natin. Nagkasundo po kasi ang Ginsure o GI Ensure o G-Insure at BPI MS Insurance Corporation para ilunsad yung PASA Hero Protect. Isang abot kayang accident insurance para sa mga Pilipinong gumagamit ng pampublikong transportasyon. Saklaw nito ang mga biyaheng gamit ang jeepney, bus, tren, taxi at ride-hailing services gaya ng TNBS sa buong bansa. Maaring makakuha ng hanggang 500,000 pesos na benepisyo ang insured sakaling mamatay o magkaroon ng permanenteng kapansanan dahil sa aksidente habang bumabiyahe. Mayroon ding hanggang 250,000 pesos na coverage para sa iba pang aksidente. Di ba? Magandang balita po yan. Ibabahagi ko lang sa inyo para makatulong din po ako sa inyo. Sa halagang 15 pesos kada buwan, maaring mag-avail ng PASA Hero Protect sa pamamagitan ng GCash application. Maaari ring bumili ng insurance para sa hanggang 5 katao gamit ang isang GCash account. Ayon po sa pamunuan
ng GCash kay Wilfredo de Ocampo, Head of G-Insure. G-Insure, layunin ng programa na gawing mas abot kaya at madaling ma-access ang insurance para sa mga commuter at kanilang pamilya. Sinabi naman ni Noriyuki Kobayashi, President at CEO ng BPI MS Insurance Corporation, na layunin ng PASA Hero ProdTech na gawing bahagi ng pang-araw-araw na buhay ng mga Pilipino ang insurance at baguhin ang nakasanayang paraan ng paghahatid nito. So para magkaroon ng proteksyon, buksan lamang po ninyo ang inyong GCash application, piliin ang View All, Grow, G-Insure, Accident at i-activate ang PASA Hero Protect. Sa murang premium, kayang-kaya ng isamang insurance sa buwanang gastusin ng mga Pilipino. That's the good news. Nathan, sa reaction na sari totoo Nathan, ditan bahalin na binmaloy, kulang tulamon si ibabagadan bayan mo na bago sarili kwanda. Agtay matantan paano watamat labat dira ad opisina da, ditan balay ditan ad munisipyo, tani say kwandan pito putat paano na yung mga relief goods para sa amin kwanda. Maong need kalasyaw, jadling gayon, walalay nawa dan pantumpay na oras, kwanda. Jad sika tayo, katunitay pidasal tayo. Sinasaman so tricycle driver akatungtung ko. Kanyan, balbalag-balag sa pundo na balay. Where na you, kwanda sa may pundo? Where na ang milyong-milyon na kaban ng bayan, na nasa kaban ng bayan, bakit hindi napapakinabangan ng taong bayan? Kung dalalaingan, tutuputan at siya. Walay ng text, maungni ko ni Balugo, barangay Balugo, walalay relief goods, pulas na bagyo, pulas na uran, pulas na dulap, watan, very much alive, iray barangay officials, jad pa nangi daulo na punong barangay de Los Angeles, nonong de Los Angeles, no, nahalilingwa, Kap, good morning, untutulong, mangiiter na may makasinit, aros kaldo. Amay kulantulamay kinmutoy, antay mausa-usar natin at sa panahon, imay mobile bus clinic. Di ba? Tani unyaran panoon, wala rin aga na iwasan niya man sakit. Jad pakakatalom daddanom, nababasaray uran, katumain maminsan, mambasis lara, mampanateng lara, manputang lara. So, say problema, panundan ulan mampatambal, delap. Walay uran, maksis uran, antoy lugan nanda. Kaya mausa-usar, natan at saren panahon itan so mobile bus clinic agondan. Kailangan ng mga tao yung maasikaso rin yung kanilang health welfare agondan. Sana kung nagagamit yung mobile bus clinic na yan, papunta sa mga barangay, maghahatid ng health services, bali-bali kumon. Kaso, ang balita natin, andyan lang sa likod ng munisipyo yung bus clinic na yan, yung mobile bus clinic na yan. Ito sartuta na isay kwanto maunin lab dad ilog tanabot na natubo ay talaba kwanda. Aglapigan na pinabangan ni kwanda. Pero yung gagawin tan. Ta sinaliw itan sa mobile bus clinic, primarily, tapyan o nasisti, mangitar na health service at saray barangay. Kaya nga mobile Pag sinabing mobile, pwede mong dalhin sa mga barangay that is bringing the government closer to the people. Kaya sa ikwanda, napankukumpara dahil laingan may serbisyong agad maasahan o bayan muna bago sarili. Okay, kung ko. Paano yun napankumparatan kung ko? Pangkukumparan dalalaingan may bayan muna bago sarili o serbisyong agad maasahan. Anita, manununo lare tutuod bali na binmalay. Sa ikwanda, well,
maganda yung bayan muna bago sarili. Mas malalim, makabayan, at prinsipyo-oriented. Pinapakita nito ang pangunahing layunin ay kapakanan ng bayan bago pansariling interes. At madaling tandahan at may emosyonal na impact kung damat. Pero doon naman sa serbisyong agad maasahan, antay-konda, mas practical at action-oriented. Sa serbisyong agad maasahan, mas practical at action-oriented. Binibigyang diin nito ang mabilis, maaasahan at konkretong serbisyo sa mga tao lalo sa ganitong panahon. Pianap dala, pitalaran dala, tatang tanagagig itanso relief goods, kalamor. Paano ito? Tagira makakang mo, ara may tricycle driver, gra makakang mo. Gano'ng papasadara, tada isa pasahero. Suspendido kin trabaho gobyerno tan eskwelaan nagauntan. Kanyan pianap datan kalamor. So sa relief goods. So yung pagkakaapekto nila does not depend only of the number of evacuees na nandyan sa evacuation center. Kasi affected yung kanilang hanap buhay agauntan na tatang tanagagig. So ang sabi nila, mas practical at action-oriented ang serbisyong agad maasahan. Mabilis, maasahan at konkretong serbisyo sa mga tao. So, malinaw agad kung ano ang ipinapangako. Serbisyong mabilis at mapagkakatiwalaan. Na yung leader, ibig sabihin, hands-on. Hands-on, responsive at mabilis kumilos, hindi mabagal. Ngayon, sa kwanta mata, pangkumparan dalanti, in fairness to both. Kung ang slogan mo para sa public service, okay, malakas yung bayan muna bago sarili. Kung gusto mong ipakita ang prinsipyo at malasakit. Pero kung gusto mong maging mas konkretong pangako sa serbisyo, pero kung gusto mong maging mas konkretong pangako sa serbisyo, mas bagay daw ang serbisyong agad maaasahan. Tasay kwanda tatang tanagagi ka, yun to, yung si matalisi, iritagabali na binmaloy. They know how to analyze, they know how to think at tatang tanagagig, they know how to study the situation. Antada. Kaya ako nakikinig lang. Makakaaralak at pakakarungol kod si kara. Natan sa kwanda. Yung serbisyong agad maasahan ay isang malakas, simple at madaling tandahan na slogan. Nung nanyuta na si karimang ibabagata na sa ikwanda, yung serbisyong agad maasahan ay isang malakas, simple at madaling tandaan na slogan. Ang mensahe nito ay ito, hindi ipinagpapaliban ang pangangailangan ng mamamayan. Hindi ipinagpapaliban ang pangangailangan ng mamamayan. Kumikilos agad at nagbibigay ng serbisyong mapagkakatiwalaan. Serbisyong agad maasahan. Kaya sa kwandalante, may tatlong malinaw na pinapangako. Serbisyo para sa tao, agad, mabilis tumugon sa pangangailangan, maaasahan, tuloy-tuloy, tapat at mapagkakatiwalaan. Kanyan sa ikwanda, kung gagamitin bilang campaign o public service tagline, maganda ang serbisyong agad maasahan kasi direkta at madaling maintindihan ng lahat. Wait lang, tignan natin baka may mga mensahe pa din ha.
Wala ni reaction da jay. Amay sakimat honor, typical example of and employee with AIDS. Ukoy, isang dakilang kwanda. Si Paman kasi. Ay, again. Sis, Auntie Mers Siliano, second to good morning pamangkin. May binibigay po ba sila doxycycline dyan sa inyo? Ay, meron po. Meron po, wag na ho kayong bumili. Punta na po kayo dito. Doxycycline, ha? 10 milligrams. It's another day. It's another Matuan Liknay Binmalay. Gaya ng lagi nating sinasabi, Binmalay, huwag kang susuko. Manindigan para sa maayos na bukas. Manindigan para sa isang serbisyong tunay na maasahan. And remember this, there ain't no mountain too high to climb, and there ain't no mountain too heavy to move. SBM, Saray Balitan Matwa, sa ikabusol na Saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. Akalubakan tabi lang mula sa ilawas yun kaaro kapaborito yo JCB, Joseph Kanilang Bakani. Diyan technical side si Mr. END Engineer Nixon Dakal. And because it's Friday today, see you on Monday. And by the way, yung punto por punto kay Atong Remo, sa Monday nyo na po siya makakasama. Why? Apay akin bakit? Busy po siya sa paghahanda sa kanyang birthday celebration bukas. Ay, bungacious yan. Agkwanta no, invited kayo. Pero siya ang takla, invite to that. Tan sa intiron staff na say Radyo Pangasinan. So it's another day. See you again mga kapaborito. Dito lamang sa number 1 pop music station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan, paborito. Kay tagal nang nawala, bumalik ka na sa piling ng iyong pinagmulan sa iyong nakaraan. Bumalik ka na, ano mang layo ang narating iyong maaalala. Mga dati mong kasama, babalik at babalik ka rin. Kay tagal mo nang nawala, bumalik ka na. Kay tagal mo nang nawala, bumalik ka na. Sa nakalipas na panahon, sa iyong kahapon, sa alaala naghihintay sa'yo. Tagal mo nang nawala, bumalik ka. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, sa Ilawas Karo, tangka paborito yo, Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM
Kapaborito, merienda la, alas 10 la. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Pogo Chico, let's go! Sa Pogo Chico, feel the vibe now. Tayo nang gumalaw.